kayo? Actually, nakapagpahinga naman kami. Pero syempre, mas excited kami today, kaya nagising kami ng maaga. Pero good thing na lang, thank you. Syempre, gusto naman thank you kay Ninang Duncan kasi may pakape si Ninang Duncan. Kaya naman, gising na gising kami today. And of course, kayo rin, no? Nagkape kayo today? Parang iilan na yung nagkape. Nagkape ba kayo? Actually, parang pati nga yung 18, parang lahat dumaan talaga sa Dunkin' booth kasi grabe ang energy nila. Dumoble, no? Oo. Dumoble. Iba rin kasi yung pinerform niya talaga nitong opening eh. Iba rin talaga eh. Oo. But grabe, tulad nga ng sinabi ko, we will take a trip down memory lane kasi nga 6 years na. Yeah. So ito, kahapon pa natin sinasabi, no? And I'm sure kayo, entering this year, alam niyo yan, ang dami ng plano for your 6th year. But right now that we really are here, we're celebrating it. At nakita namin kanina yung hindi niyo, naka-braces pa kayo nun, ibang-iba pa ang ating mahaliman nun. Tapos ngayon, grabe, ibang-iba na rin ang SBIT at ang 18. Nag-imagine ko ba na darating kayo sa punto na to, dun sa 6 years, ano yung pinaka-memorable sa inyo? Memorable? Kasi kahapon ako yung sumagot, ano ako ulit? Pero iba naman. Justin? 6 years? Ano yung pinaka-memorable? Oo. Siguro, yung pinaka talaga is the viral day. September 2, 2019. Oo. Kasi nung mga panahon yun, dear Ay, si Emote. last 2019, talagang palapit na kami sa aming pagsuko sa buhay. Ngunit, sa isang kaganapan, sinayaw namin ang kantang Goa. Nag-video kami sa isang maputi at maaliwalas na studio. Nag-practice 2,000 times. 2,000 na! 1,000 lang. Ay, 1,000 lang ba? Ay! Sabi na si Justin, dito si Justin, guys! Hindi yan si Justin! Sino yan? Si Maki ata itong kasama natin. Yeah, we gonna go up. Ibibigay ko ang lahat. Let's go! Let's go! Isa pa! Isa pa! Huwag na akong Yeah, isa! we gonna go up. Ibibigay ko ang lahat. Ba't nakibuka? Sa pag-abot na Makes sense, no? Grabe talaga itong kaibigan natin. Oo. Alam mo, wala rin ito nung day 1 Oo. Ang galing, ang galing. Bigla siya nagkakaroon ng idea bigla. Oo. Parang hindi, tsaka yung impromptu, hindi niya pinagplanuhan talaga. Yeah. Oo, talagang bigla-bigla lang. Comes from my heart. Ah! Pero mabalik tayo dun sa topic natin, no? Yung memorable nga sa'yo, Justin, nung 6 years. Oo. Yes, yun nga po, yung pinaka-memorable talaga is kahapon. Ah! Kasi, Tandang-tanda mo, paano? oo, hindi ko talaga siya malimutan ngayon. Feels Talagang- like yesterday. Yes, it feels like yesterday na parang napaka-fresh ng mga pangyayari. Parang deja vu, no? Deja vu. Parang deja vu, diba? Yung mga nakikita ko ngayon na tao, parang hindi kami lumaki, parang hindi kami tumanda. So, Ay, Josh, narinig mo yun? Hindi raw tumanda. Hindi raw tumanda. hindi lumaki ang Tapos ulo. tumingin sa'yo, Josh, nakita ko. Justin, ah. Hindi, ang cute-cute mo nga eh. Trip mo ba ako? Itong ganyan. Alam ko, namimiss mo kasi ako eh. Ay, Alam mo, may idea ako. Ay, ano yan? Bakit hindi ka magpakit kay Justin, tapos tingnan natin kung may epekto kay Justin. Try mo magpakit kay Justin, tapos dapat ikaw straight face. Straight face. Bawal magbago yung face. Oh. Nonchalant. Harap ka kay Justin, tapos magpakit ka. Justin. Straight face lang ha, straight face. Napakaganda pa mag... Alam ko na hindi na tayo masyado magkakasama.
Hindi na tayo masyadong natutulog na magkatabi. Ay. Dati sabay pa tayo maligo. Ay, hindi yung grupo yun. Tayo nakakalam. Dahil nakakatabi. Pero ngayon, sige, magbibigyan kita. Gusto ko yung egg yolk. Egg yolk? Egg yolk. Egg yolk? Egg yolk! Pare, ang tagal pare! Okay, 3, Wow. 3, 2, 1, go! Tumawa! Tumawa si Justin. Tumawa ka na, Justin. Hindi, ano lang yun. It's my normal face. I'm a happy person. Ito naman din mo pinagbigyan si Josh. Oh. I-appreciate na natin ang napaka-bagets natin kuya. Alam mo, sobrang cute mo talaga bro. Sana sa susunod na kanta mo, ano naman, parang kaya ganyan. Ganyan. Tapos magsuot ka rin ng mga bangi-bangi ear. Parang yung suot mo kahapon. Oo. Sabi na nga ako, ganun yung gusto mo. Ano, pero, bukod doon, yun ba talaga ang mas gusto mo? Ha? Yun ba ang mas gusto mo? O, mas gusto mo? Ayoko na! Dinaya mo yun, Oo. Josh! Alam mo, Josh, kahapon ka pa lumulunok ng pride mo. Huwag mong ikunot. Pero pansin ko lang, VJL, lagi tayong lumalayo sa topic. Alam mo, sa buong 12 years ko ng hosting, hirap na hirap ako sa inyo. May script tayo, tapos hayasan na tayo. Ito na, mabalik na tayo, guys. Ito, seryoso na talaga. No? Personally, witnessing... Ay, kasi binigyan nyo eh. So ngayon, candidate, hindi Kayo na ba ako dito? Ibigyan naman naman sa mga Ken, kahapon ang gagawin mo. Oh, naubos? Na-realize niya sa yung pagkakita niya sa video. So, kailangan nyo ng powers ngayon. Kailangan nyo ulit. Nag-iibong kasi ko para mamamaya sa performance Oo nga, may performance. May Nag-iibig ko lang performance yung mga kasi enerhiya Oh. na nakapaligid sa akin para 1 million points aura. Siguro, simulan na natin yan ngayon kasi, di ba, Thanksgiving. Yes, po. Gusto mo mag-give para sa ating mga 18. May nire-request sila. Ayan o. Ano Ano bang gusto niyo? Ano ang gusto niyo? Bakit ka naiilang? May feelings ka ba? Bakit ka naiilang? May feelings ka ba? May feelings kayo. Ito lang yan, ito lang yan. Sa totoo lang kasi, hindi naman na namin kailangan gawin kasi normal naman, di ba? Okay. Normal naman na ginagawa sila magtutropa, di ba? Tama ba? Tama na ba? Happy na guys, happy. Sabi na, mapapagalitan na tayo. Oo. Pero, Bakit ang lalayo ng mga kasama ko? Parang iniwan naman ako sa akin. O sige, dyan kami. Balik na, balik na. Ayan. Dito na tayo lahat. Iba kasi talaga, no? Kapag dunking event, sobrang komportable ng SB19. ay sobra. Sobra talaga. And nakakatuwa na makita talaga na, you know, hanggang ngayon, part kayo ng Dunkin family, witnessing the success of our Thanksgiving Day 1. Sobrang nakaka-proud kayo as brand ambassadors ni Ninang Dunkin. Witnessing it firsthand, grabe. The rapport of SB19 and Dunkin, it's the perfect pasalubok talaga for 18, no? Sobrang grateful. Sobrang grateful kami kay Dunkin kasi dati talaga nung nagkakwentuhan kami, parang, you know, na-imagine namin ko, ano yung first brand siguro kung i-represent ng Spirit. Tapos, nung napili kami ni ng Dunkin, isa rin sa mga tanong namin, paano kaya ginagawa yung doon? Ano? Like, malaking question sa amin yun. Paano ginagawa kaya yung ginagawa yung doon? Tapos, nagbuta siya sa gitna. Tapos, nabigyan kami ng chance na gumawa ng sarili nating doon. Isa sa mga sobrang nakakatuwang achievement na na-share pa natin sa inyo. Yes. Pero hindi po kami yung nagbutas ng donut. Nag-design lang kami.
Tama. But to think po na binigyan kami ng ganong klaseng opportunity ni Dunkin, na parang we can design our donuts. Tapos binenta pa siya sa 18 na nakakatuwa lang kasi alam mo yun, hindi naman namin imagine na maging endorser. Tapos naging endorser. Tapos biglang mag-design ng donut. Sobrang nakakatuwa. Kaya thank you Ninang Dunkin for trusting us. Like for the past 4 or 5 years, sobrang nakakatuwa po. Thank you so much. Tsaka naging part pa kayo ng menu. Sino mag-aakala, di ba? Part ng Yeah. menu, SB19. Tsaka nakakatuwa po pumayag silang isama ko yung pusa ko sa photocard. Ayun! Tapos ang balita ko, yun daw yung unang naubos kesa sa photocards ko. Sana naging pusa na lang ako. Masaya, pusa kayong lahat. Grabe, nakatulog din yung ano. Magaling. Oo. Galing ah. Pero ang ganda nga na nakita natin na Dunkin, isa si Ninang Dunkin sa mga talagang tumupad ng mga pangarap ninyo, di ba? Tama po. And speaking of dreams, we always hear how SB19 and your music have been the source of inspiration for many. So, kayo ba, kapag narinig niyo, lalo na kahapon, di ba? Ang dami natin narinig na messages of inspiration. Anong nafe-feel niyo kapag narinig niyo na may pinagdadaanan sila, tapos kayo yung nagiging inspiration, kayo yung source of happiness nila? Sobrang, ito lang po, naiintindihan namin sila eh. Kasi kami po before, nung nangangarap lang din kami, tinatry namin na abutin syempre yung makakaya, yung parang surviving lang everyday. Parang kumapit din po kami sa mga inspirations na, yun nga, katulad ko po, before parang may mga ina-idolize din po ako na parang nag-set sa akin ng magagandang example. And sobrang naiintindihan po namin sila at sobrang natutuwa po kami na nakakatulong na pala kami in that way. Piliin mo po yung mga kantang ginagawa namin na very meaningful to us. Parang nare-resonate namin with them. So, masayang-masaya po kami na nabibigay talaga namin yung kasiyahan nila at yung mental health nila parang nahiyaangat namin para mag-survive everyday. Kasi yun yung pinakamahirap eh, di ba? Parang pag iniisip mo, paano ako mag-survive today? Yun yung tanong ko lagi din before sa sarili ko. And for sure, nakaka-relate kang karamihan. Kasi, di ba, araw-araw, kailangan natin talaga ng reason bakit tayo bumabangon. Sino dito ang mga napasaya ng SB19 sa pang-araw-araw na buhay? Ikaw, Ken, anong masasabi mo doon? Yung pag narinig mo na naging inspirasyon nila kayo, pwedeng dahil sa music o pwedeng dahil sa journey ninyo. Kasi nakaka-inspire yung journey nyo eh, na makita yun nga galing sa mga hindi naman well-off families agad-agad, di ba? Although ngayon, syempre, wow! Parang sobrang nakaka-proud kayo, no? Pero syempre, yung mga pinagmulan ninyo, talagang kita namin yung hirap ninyo noon. Kinukwento nyo rin, medyo share pa kayo ng baon, di ba? Medyo hirap tayo sa pang-commute. Ikaw, Ken, si Josh pa yung nagbayad ng panglipad mo, di ba? Papuntang Manila para maging part ng SB19. Ngayon, ilang flights na yung kaya mong bilhin? Kaya naman yung aeroplano niya. Hindi naman si Josh pa rin nililibre sa akin. Pero, ayun nga po, being a source of happiness para sa ibang tao ay sobrang, kumbaga, it's something that you can really treasure for the rest of your life. And, you know, ikaw yung magiging mismong blessing para sa ibang tao. And gaya ng sinasabi nila, they were saying our music, by how we inspired them. Alam mo to be honest, nauubos din kami yung pagkatao namin, yung energy namin nauubos. But seeing them whenever, pag may mga performances kami, may concert kami, talagang napupuno kami. Minsan nga overflowing pa yung energy na natatanggap namin, yung pagmamahal nila. And that's why we're just so, kumbaga, every time na nag-perform kami, we've been here for 6 years, and ganito pa rin sila kadami. In fact, mas madami pa nga nito, mas madami pa sila nito. I just can't wait. Kumbaga, isang bagay na hindi ko kayang explain by words. Kasi
how thankful we are to them. Sobrang maraming salamat talaga. It may seem not cheesy or cringy para sa ibang tao, but it's just unbelievable. Kasi, parang walang-wala talaga kami dati. Kaya nga sabi mo, nag-share kami ng baon namin. Si Pablo yung source of source of food. Hindi na Grace. Hindi na Grace. Talaga. Kaya unbelievable talaga yung journey namin. Imagining yung mga araw na yun. Grabe yung pinagdaanan namin, yung struggle namin. But here we are now. Nandito yung AD, nandito kami, nag-perform sa harap nila. And nandiyan din sila sa harap namin, nanonood sa amin, and seeing them laugh and smile. Sobrang nakakataba ng puso. We are so thankful. Thank you so much, everyone. Inuhasan niyo ba yun? Mahaba na. Mahaba. Sorry na. Bawi-bawi ka na, Ken. Oo. Ang haba, hindi ko expect. Pag nag-open up si Ken, talagang open up. Oo. So, na-appreciate ka namin, Ken. Thank you for sharing that. Ang dami na touch nun kasi binalik mo kami dun sa early years ng SB19. Ikaw, Stel, dahil nga napag-usapan na natin kung gaano kayo ka-thankful, meron ka bang message kay Ninang Duncan, di ba? Kasi dahil sa support na binibigay nila. Ever since naman po na we partnered with Dunkin, we are very thankful and feel honored with the trust na binibigay nila sa amin. Of course, sobrang supportive po nila. Like, we understand na as ambassadors, endorser. Wow! Paano yun? Sobrang formal na. We understand na being an endorser, ambassador, there's so much thing that we need to do. But with Dunkin, hindi nila kami nililimit. Like, para we stick to our core and then they let us to do what we want to do, especially with this kind of, family concerts. Talagang, mas napapakita namin na showcase namin yung kung sino si SB19. And with this kind of partnership, marami rin kaming na experience as a group then, working with other, with other entertainment, other companies, and of course, with us din na meron na sariling company, parang it's a better, partnership din, na parang nag-perform din kami ng, iba't ibang klaseng kinukuhaan namin ng ideas, or napagkukuhaan namin ng ibang knowledge din for us, kasi syempre, hindi naman kami mga businessman, or meron kaming idea lang, but we need this kind of people, not just to support us, and also to educate us and learn from them. So we're very thankful to Ninang Duncan kasi they give us this kind of opportunity, this kind of partnership na hindi namin masasabing work-related lang talaga, work na. This is a family. This is a big family na talagang all-out support para sa amin. And we really thank you guys also for, showing your support and showing na meron pa talagang buying power sa SB19. Kaya maraming salamat. Buying power! Ganun talaga yun, kapag self-managed na yung group, may sarili ng kumpanya, kahit ano pwede sabihin talaga, no? Oo, kasi actually, nababasa ko ng mga vocabulary here. Wow! But like I've been saying sa ating 18 ngayon, sa Day 2, no? Ang daming new things talaga na aabangan ngayong Day 2 na wala nung Day 1. And speaking of new things, saktong-sakto yun kasi it's time to dare SB19! Eto na naman tayo! Okay, Akala ko day 1 na po yan. meron tayong dare ulit. Tsaka, okay, Ninang Duncan has crowdsourced a few dares na ipapagawa namin sa inyo, di ba? And you guys are such good sport. Parang good sport kayong apat eh. Kasi si Justin muntik na mabilauhan. Oo. Si Josh lumulok ng pride. Ginawa niya yung wag mong ikunot. Si Ken, nakita naman natin kinagat yung dila. Namaga nga actually. Oo. Si Namaga hindi kaya yan. pala hindi siya masyadong Sasalita, namaga ka kakagat. Si Stel, naglapag ng core memory para sa ating lahat. Oo. You're welcome guys, you're very welcome. May isa, alam mo may isa, hindi mamuloy doon. Tapos, May utang siya. yung dare na, kakanta lang siya ng sarili niyang kanta. Parang hindi naman Unfair. mahirap. Unfair. Oo. Gusto niyo bang ay, Hindi, wait lang, hindi pa ba sapat yung ginawa ko kanina? Teka, hindi ko sinabi Pablo. Hindi ko sinabi Pablo, ba't tinatamahan ka? Oo. Ikaw Defensive ba yun? ka. Guilty! Enough na ba yung kanina? Parang hindi ba? Wag na
comments mula sa mga taga-freezer. Nire-request nila, nakalimutan ko kasing balikan ka. So, kailangan kong bumawi. Bumamba. Oo. So, Pao, paano ka maging pasalubong? Hindi ako meron. Palakpakan natin si Pao! Let's go! Ay! Pa-music daw po. Music naman daw po, pag-music naman Music! daw. Ayan na. You! Simula at wakas pa! Ay, tayo makapagsimula! Oh my God! Delikado pala tawagin pasalubong, naninira ng pintuan. Kakatuka muna bago ka tumambling-tambling. Ay, malakpakan naman natin si Paco! Grabe yun, kinabahan ako. Kinabahan din. Natakot ako. Ayoko na ulit mag-request. Okay, pero thank you so much for that. Ngayon Bawing-bawi naman- na, bawing-bawi na. Bawing-bawi na, oo. Ngayon naman, it's time for new dares. Are you ready, gentlemen? Okay. Let's go! So, unahin natin ang ating first dare mula sa mga 18. Okay. At ang mauuna ay si Stel. Ako agad. Yes, ikaw agad, ang nabunot. Oh my God, okay. Ang dare sa inyo ay rap storytelling. Ang funny SB19 story. Rap story. Funny, SB19. Wait lang. Parap, dapat parap na way. Ang dami kasing funny memories with SB na... Any? Any. Ay, Panis lang, parang Estel. nakakatakot. Okay, ikikwento ako. Oh. Isang malaking, na-share ko na tong kwento na to before. Pero sige, tatry ko siyang... tatry kong mag-rap, okay? Tatry ko. Pero may music pa? Mabagal lang, mabagal lang, mabagal lang. Ayan. Hey! Hey! Let's go! Noong unang panahon, bata pa kami noon. Kami naghahanda sa studio noon. Naaalala ko, nag-aayos kami. Nagbi-makeup dahil may event pala kami noon. Lumapit ako kay Pablo. Ay, teka, pangalan niya si John. Hindi pa siya Pablo, bago yon. Kasi ang pangalan niya nga dati ay si John. Sabihin niyo, si John! Si John! Okay, babalik ako sa istorya ko. So nagbe-makeup na ako at lumapit kay si John. Sabi ko, hey, pahiram ng miss mo. Sabi niya, bro, konti na lang to, pasensya na. Sabi ko, okay lang, lalapit na ako kay Ken. Manghihiram ako ng miss. Sabi ko, Ken, pahiram naman ng miss mo. Sabi ni Ken, okay bro, ito ang miss ko. Biglang lumapit si John. Sabi sa akin, bro, sige na nga, gamitin mo na yung miss ko. Sabi ko, okay lang pare, nandito na yung kay Ken, gagamitin ko na ang miss niya. Okay lang, kahit wag mo na pahiramin sa'yo kasi ang sabi mo, mauubos na ang miss mo. Pero bigla siyang nagalit, at sabi niya sa akin, gamitin mo na! Eto na! Nagulat ako, pinato niya, at nabasag ang miss niya. Nagulat ako, at ako'y naging balakid at sumigaw sa akin si Sijon. Biglang pagsigaw niya, ako'y nataranta. Nagsigaw-sigaw si Sijon, biglang lumapit si Ken. Bro, bakit mo sinisigawan si Stel? Nagulat ako sa sinabi niya. Kinabahan ako, akala ko suntukan na. Biglang nasabi ni Sijon, pare, bakit ka ba nakikialam dito? Sumagot si Ken, lumapit kay Sijon, dibdib sa dibdib. Ang sabi niya, bakit mo nga sinisigawan si Stel? Ganun na ganun ang nangyari. Ako'y kinakabahan at parang ako'y iiyak. Samantalang nakita ko sa kabilang gilid si Justin at si Josh tumatawa lang. Tutukan na yan. Samantalang ako, nangihiram lang ng miss. Hindi ko alam ang gagawin pagkat kinakabahan na ang isang isang nandun lamang sa isang tabi. Pero ang nangyari,
Hindi ko natapos ang makeup ko dahil wala na ako miss. Pero okay lang yun. Kasi alam niyo ba, hindi na kami mag-aaway dahil sa isang miss. Kasi ngayon lahat kami may pambili na. Kahit ilang pamit, kaya. Tara, let's go. Paano mo nagawa yun? Guys, impromptu talaga yun, ha? Ang ganda palakpakan natin si Stel! Sobrang funny. Tapos nagulat ako, in-end mo with a heartwarming line na biglang kasi ngayon may pambili na kaming lahat ng games. Pero grabe, true to life story yun. Oo. Mukha naman kasi talagang alam mo yung details. Pero alam mo, itong dalawa, ibig na tulungan yung pigilan yung dalawa, talagang nag-ano sila. Lalo na to, tawang-tawa sa gilid to. Ay, hindi. Tapos sabi niya pa, bakit mo pinigil at magsusuntukan na? After ilang years na yun. Ngayon, mag-explain ka na parang rap. Bakit kayong dalawa ay tumatawa lang? Sagot! Sagot! Let's go, Jack! Yo, Stel, makinig ka muna sa akin. Ako ay magpapaliwanag ng nangyari sa amin. Kami ay nasa gilid lamang noon. Naghihintay ng panahon. Ang panahon na makapag-make up din kasi nagkakagulo na kayo sa harap ng salamin. Siyempre, anong magagawa namin? Gusto lang naman namin kayong pasiyahin dahil nag-iinit na ang iyong mga ulo. Ano ang magagawa kung may tayo may trabaho? Agoy! Si DJ Boy. Galing. Ang galing! Oo, may sagot. Pero Justin, hindi yun yung dare mo meron Oo ka pa. nga, meron pa. Pero hindi si Justin yung sunod eh. Si Ken. Ken, Well, hindi na ako. mapapalaban ka dito. Oo. Pero may enjoy na ng lahat ng AP. Ang dare na pumasa kay Ninang Duncan galing sa inyo mismo ay, Ken, kailangan mong mag-sit-ups while singing. Oh. Sit-ups while singing. Yes, sit-ups while singing. Ready ka na ba? Umakatayin ko. Ano kakantahin ni Ken? Anino daw, anino. Hindi, tilaluha daw, tilaluha. Hindi, kahit ano na lang, any song. Ay, di tayo ka muna, Ken. Tayo kasi sit-ups eh. So, dapat hindi ka na-drum. Seryoso? Pwedeng song mo, Pwedeng song mo, ha? Pwedeng song mo. Ay, yung move up to board. Huwag na kayong sa ako kasi explicit kasi yung sabi. Baka dapat may tagahawak ng mic kasi sit-ups eh. Anong gusto nyo kantahin ko? Ha? Ah, dapat daw dun ka, Ken! Dun mo daw gawin! Dito pa talaga. Makakapag-sit-ups ka ba ng may jacket? Tinatanong ko lang kasi naka-leather jacket siya. Makaka-sit-ups ka ba? Kaya na ba? Ken, baka mahirapan ka. Ayan. Makakapag-sit-ups ka na maayos. Ano ba kantahin ko? Wala pa kayo sila, Jess. Tinaluha. Mana na lang, mana. Ikaw, ano gusto mo, Ken? Ano yung nasa puso mo ngayon? I want you daw, I want you. I want you. I want you daw. I want you. Bagay na bagay. Perfect. Guys, palakpakan natin si Ken! Ang tagal.
Lang, natatawa ako sa sarili ko, pre. Ano yung ginto? Sabay mo yung angat dyan, baka matama ka ng ngipin ka. Ano ba sa gilid? Ako naman. Ikaw naman, Mao. Kaya mo naman yan. Ay, siya, mahirap pala dyan. Bakit naman ganito yung bear? Parang tatanggamin ko na lang yung iba. Ay, awayin mo yung 18. Sila nag-suggest eh. O, diba? Hindi siya makapalag sa inyo 18. Ayun ba? 5, 6, 7, go! Mahirap kasi. Chorus, Mahirap yung mais. chorus, I want you. Chorus. May nagsasabi pa dito, yan daw. I want you. Ayun. Kaya! Ang hirap naman talaga ganun. Palakpakan natin si Kaya, Jen! Yay! Thank you so much, Jen. Up next, we have Josh. Okay. Josh, ito, meron tayong props para sa'yo. Dahil, papaposin ka namin ng 5 times Vogue Donut Pose. So, meron tayong Dunkin dito na box with donuts. Tapos, kailangan mo mag-post ng 5 beses na Vogue style. Wow. Ka-Vogue na ka-Vogue ka dito dapat, Josh, okay? Special yung 5 poses na yun. Sayang. Kala ko chubby bunny din pero buong box. May suggestion. Baka gusto mo. Yun. Okay. Asa mo, Okay? Josh, Ay. Photo. Gusto ko sana guys, kaso may props tayo dito. Oh. So, Josh, dito ka na? Okay. Sige. Game tayo. So, 5. 5. Oo. Tapos isa-isang piraso. Pwede namang magdala-dala mo kayo. Ikaw bahala. Yes. Okay, let's go for pose number 1. Parang zombie lang. Mahirap naman na ito. Alright. Next pose, number 2. Ay, may floating. Wow! Wow! Sakto! Magpapasko na! Magpapasko na! Sakto! Tatlo pa. Alright, next pose, number 3 naman. Oh. Yan ang Josh Talent. Oh, angas oh. Angas, angas! Next pose. Next pose! Wala pa yung ano, yung nagpupunas ng pawis. Josh, Josh, yung ganun! Yan, yan, yan. Okay, last pose. Oh, last pose. Number 5. Let's go! Thank you so much, Josh! Pero kinabangan ko, yung first time na natuwa ako sa SB19 talaga. Kasi nakita ko yung picture ni Josh, may kamukha siya, nakaganon siya. May kamukha. May kamukha siyang host. Oo, kami kamukha siyang host. Oo, doon ako unang natuwa sa SB19 eh. Hinihintay ko yung post na yun. Gawin mo naman, Josh, dun oh. Isa lang. Sa tingin ko. Oh, sige. Yeah. Dito po. Yan, kay Josh. Yan. 1, 2, 3! Parang nakaganon ko eh. Yeah! Alright, thank you so much, Josh! Naalala niyo ba yun? Diba? Yes! Okay, now! Ay, ito na. Pablo. Kanina nagreklamo kang tagal, ganyan. O, dapat ito gawin mo agad, ah. Oo, bawal mag-complain. Okay. Ito actually, ginawa na to yesterday. Pero, nang iba yung gumawa. Sabi niya, Chubby Bunny, hindi Chubby Bunny. Ginawa to ni Ken. Exchange song performance. So, dito tayo, Pablo. Kailangan mo bumunot kung anong song. So, bunot ka, tapos, isang song yan ng co-member mo.
So, anong song yan? More? Room! Dapat sayaw mo rin. Dapat may dance. By yours truly. Composed by Kailangan yours may dance. truly. Parang may famous na ano dyan, dance step. Parang may ginagawa dyan sa kantang mo, no? I think tulungan natin si Pablo Stel. Kasi kanta mo to eh, di ba? Oo. Composed by. Sabi kanta lang eh. Ano naman? Hindi, exchange song performance. Ako lyrics eh. Oo. Siya na lang isa sa'yo. So dahil hindi mo makanta, Pablo, kailangan sa'yo na lang. Okay na daw siya. Okay na daw siya. So hintayin na lang natin sa day 3. Day 3 na po gagawin. Day three na kami. Oo. Yung sinasabi sila, balibag. Balibag. Ano po? Balibag. Balibag. Gusto nila balibag daw kita. Or gusto nyo maiba, ikaw yung iba. Still naman ibabalibag. Parang game si Pablo naman. Maiba naman. Sabi ni Pablo, paano ba yun? Sabi ko, basta babalibag mo ako, sabi niya, ang bigat mo eh. Sorry ah. You know mga concerns. Okay, and now, last but definitely not the least, Justin, it's your time to shine. Bunot ulit. Yes, ito naman ay ginawa rin natin kahapon, ginawa ng ibang member. So, bunot ka muna. Ah. You have to impersonate an SB19 member. Guy! Hey! Sino to? Patingin, para may proof. Baka pagawin mo. Ang nabunod niya ay si... Sheesh! Oh, Lord. Stop na. Thank you so much, Justin! Okay, lagi na Puro na kasi kan kahapon eh. Baka pwedeng ibang member na. Ay, Yeah, oo. dapat ibabalibag. I think susunod tayo sa CEO. Oo. So, sinong gusto mo na lang na member? Bumubulong na. Overtime na daw. Wala naman eh, dapat maririnig din namin. Oo, wala naman ah. Sino? Pablo daw. Pablo. Ikaw bahala, Justin. Actually, Justin, yung ginagawa mo, tayo lang makakaintindi. Ay, Okay, Pablo. Isa pa po ulit.
Tayo lang din nakakaintindi. Tayo lang din ba? Madali lang yan si Pablo. Ikaw nga pa. Tabi ka dyan, tabi ka dyan. Yung mga... Iyay mo ba yan? Ano, pag Pablo. Malikot, no? Oo, Malikot. pag Pablo, gano'n. Sa isang segundo na libot niya na yung stage. Alright, that does it for the dares na individual. Okay. Pero syempre may dare din tayo May para group. sa buong group. At ito na yon. Ang dare para sa SB19 na galing sa inyo 18 ay pass the dance step. Relay to, relay. So, pipila kayo at ang song ay Huwag mong ikulang ang iyong noo. Promise, hindi ako nagbibiyo. Yun talaga guys. Favorite na favorite ko ah. Favorite ng 18 talaga yan. Parang pampatulog niyo to ah. So, Nakahalata na ako. linya ko kayong pag ano. Nakahalata na ako dito ah. Right in front of each other. Relay. Pass the dance step. Tapos guys, hindi ito yung steps mo. Huwag mong ikunat ha. So, gagawa ka ng step mo. Gagayahin niya. Tapos gagawa ka ng step mo. So, padagdag ng... ay, padagdag. Ano gusto niya? Padagdag ng padagdag o kung ano lang yung last na ginawa? Padagdag kaya nyo? Oh, hindi. Yung last na lang. Last na lang. Okay, sige. Okay, game. Huwag mo ikunot ang iyong noo. Pass the dance step in 3, 2, 1. Anong nangyari? Anong nangyari? I want you. I want you yun, diba? Baliktad lang. Oo. Yun yun. Lahat ba kayo naka-take ng turns? Kasi Pablo hindi. Bakit nagkagulo eh? Parang sumasyaso nagsimula Hindi, eh. hindi ka nakagaya. Oh, ano yung last step ni Josh? Lumangan lang mo sa sahig. Unang ka today. Sulit na nga kami ngayon oh. Grabe na nga yung mga... I think na grabe na yung ginawa niyo. Oo. Grabe na siya. Pang ano na yun, core memory na yun. Palakpakan naman natin ang SB19! Grabe yun. Grabe. Grabe yung nireserve niyo for day 2 ah. Oo. Pero dahil dyan, ituloy-tuloy pa natin ang saya. And let's play our first game. So, Ninang Duncan, let's call on the players!